Magandang araw po mga ka-VFG. Welcome na naman sa aking Japan Multicab Surplus Vlog. Maraming salamat po sa mga nag-view at nag-comment sa aking previous video. Bali, ito na po ang continuation o part 2. Tatalakayin natin dito kung paano ba nagsimula ang mga Multicab units, lalong-lalo na ang Suzuki Everyvan. From the oldest to the latest Suzuki po ang focus natin ngayon. Kung hindi nyo pa po nakita ang previous video ko regarding kung ano ang kaibahan ng Everyvan at Everywagon, ay mas mabuting panoorin nyo po pagkatapos nito para lalo po ninyong maintindihan ang kaibahan ng dalawa. At kung hindi pa kayo nakasubscribe sa aking YouTube channel, ay maaring pindutin nyo po ang subscribe button at notification bell para updated kayo sa mga upcoming videos natin. Mas exciting po kasi ang part 3 ng video. Tapusin nyo ang video hanggang sa dulo at i-reveal ko ang next topic natin. Bago po natin simulan ang highlight ng topic natin ngayon, ay isi-share ko lang kung saang bansa ba nang galing ang mga Multicab unit. At ito nga ang bansang Japan, na kilalang kilala sa bansag na Land of the Rising Sun. Bansa din ito ng mga samurai at anime. Matataas din ang uri ng teknolohiya at higit sa lahat, bansa ng makukulay at magagandang kultura at ritual. Tokyo ang kapital ng bansang ito at ang pinakamalaking lungsod sa mundo. Kilalang kilala din ito na mayaman sa seafoods, particular na ang sushi. Di din may pagkakaila na famous din ang bansang ito sa mga sasakyan. Dahil sasakyan nga ang topic natin ngayon, ay isasama ko na din ang founder ng Suzuki na si Michio Suzuki. Itinayo niya ito noong 1909 na may 500,000 yen na kapital lamang. Medyo napahaba na po ang introduction ko. Ito na, isa-isahin ko na po ang mga Suzuki Everyvan from the oldest to the latest unit. Kaya kapit lang po at tayo'y daralga na. Nobyembre 1987 nang na-release ang pinakaunang Suzuki Everyvan na may model code na MDB71V, engine model F5B, 547cc, at ito po ay manual transmission na may timbang na 840 kilograms at may 37 liters na fuel supply. Ang susunod na model ay Suzuki Every Turbo X na release noong May 1989 na may model code na MDA41V, engine model F5B na may 547cc. Ito po ay automatic transmission na may timbang na 800 kilograms. Mas magaan po sa nauna at may fuel supply na 37 liters. Ang susunod po ay ang Suzuki Every PL na na-release noong March 1990 na may model code na MDB51V, engine model F6A, 657cc, automatic transmission po ito na may timbang na 810 kilograms, fuel supply 37 liters. Next is Suzuki Every CX na release noong September 1991, model code VDF51V, engine model F6A, 657cc. Ito po ay manual transmission, weight 880 kilograms at may fuel supply na 40 liters. Ang susunod po ay ang Suzuki Every Turbo RZ na release noong December 1991, model code VDF51V na may engine model na F6A, 657cc, manual transmission at may timbang na 950 kilograms at may fuel supply na 40 liters. Next po ay ang Suzuki Every Turbo RZ
na-release noong January 1993, model code VDE51V, engine model F6A, 657cc, automatic transmission, at may timbang na 880 kilograms, fuel supply 40 liters. Ang kasunod po ay ang Suzuki Every Joy Pop Limited, na-release noong May 1995, model code VDF51V, engine model F6A, 657cc, at ito po ay manual transmission na may timbang na 880 kilograms at ang fuel supply nito ay 40 liters. Ang kasunod po ay ang Suzuki Every PA Limited 2 na release po noong February 1998, model code VDF51V, engine model F6A, 657cc, manual transmission, at ang timbang po ay 840 kilograms na may fuel supply na 40 liters. Ang mga naunang nabanggit po ay tinatawag din na mga cut-eye model o ang cut-eye minivan model. Ang kasunod po ay ang Suzuki Every Joy Pop Aero Turbo na na-release noong January 1998 na may model code na GDDB52V, engine model F6A na may 657cc, automatic transmission at may timbang na 930 kilograms at may fuel supply na 40 liters. Ang kasunod po ay ang Suzuki Every Joint Turbo DX-2 na na-release noong May 2000, model code GDDB52V, engine model F6A, 650cc, automatic transmission, weight 950 kilogram at may fuel supply na 40 liters. Ang dalawang nabanggit po ay tinatawag din nating Big Eye Minivan. Ang susunod po ay ang Suzuki Every Joint Turbo na na-release noong August 2005, model code EBD-DA64V, engine model K6A na may 658cc, automatic transmission na may timbang na 980 kilograms at may fuel supply na 40 liters. Ang kasunod naman po ay ang Suzuki Every GA na na-release din noong January 2006, model code EBD-DA64V, engine model K6A, 658cc. Ito po ay manual transmission na may timbang na 910 kilogram, fuel supply na 40 liters. May naglalabasan na din ng mga unit na mga semi-wagon na ganito na naka-captain seat na po. Ang kasunod na model, ito na po ang dalawa ka-latest na Suzuki Every Joint Turbo na na-release noong February 2015 na may model code na EBD-DA17V, engine model RO6A na may 658cc. Ito po ay manual transmission na may timbang na 950 kilograms at may fuel supply na 37 liters. Ito na po ang panghuli. Ito ay ang Suzuki Every PC Limited na may model code na HBD-DA17V, engine model RO6A, 658cc. Ito po ay automatic transmission na may timbang na 900 kilograms at may fuel supply na 37 liters. Ito po ay mas matibay na unit kumpara sa mga nauna at mas matipid po sa gas. Mas malaki po ang headlight nito kumpara sa DA64V at maganda din ang forma. Hanggang dito na lang po mga ka-VFG. Sana ay may natutunan kayo sa video na to. Tulad ng pinangako ko, ay i-reveal ko na ang topic sa part 3 ng video natin. Mas exciting po kasi ang Every Wagon naman ang itatampok ko sa next video. Paki-subscribe na po at paki-hit ng notification bell para ma-update kayo
see you mga ka-VFG sa aking next video.